Okay, ayan. So, ang seller po natin dito, legit seller natin sa Lazada is, ayan, si Benjamin Navotas, sabi dito, no? Xiaomi, sold by Xiaomi Club PH. Ayan. Shout out po sa Xiaomi Club PH. Yan, legit seller po ng, legit po yung pinadala nilang Xiaomi wireless keyboard mouse. Alright, ayan guys, no? So good evening po ulit, and good afternoon, and good morning kung anong oras man nyo to papanoorin. So for today's video guys, no, mag-unbox lang tayo. Very quick unboxing lang po ng itong in-order natin. Siyempre of course, i-video na din lang natin for warranty purposes kasi yun nga, so no video, no return daw po kasi mga karamihan ng mga items natin na in-order online. Ayan, so ang gagawin na lang natin is syempre kahit ano man yan, i-unbox na din natin para may content na din tayo, ano. Ayan guys, no? So ito po is a Xiaomi wireless keyboard and mouse set guys, no? Ayan, so in-order po natin to online. And okay, so mamaya i-ano natin yung tulungan na din natin yung mga sellers natin na legit para at least makapagkuha din po sila ng But anyway, ayan, so ito yung in-order natin, and then kararating lang. Ayan, so buksan agad natin, no? So tignan natin, no? Silyado pa dito, dito. Ayan, hindi ko na papakita dito kasi andito yung order detail. At anyway, ayan na. So sige na nga, kahit ganyan na lang. Anyway, ayan. So buksan natin agad. Ayan. Ayan, so in-order ko lang to para kasi yung isang wireless ko is may kukuha at may gagamit. Kaya ayan, in-order ako ng bago pong set. Wow. Ayan, so properly packed ang ating keyboard mouse. Ano natin para makita. Ayan. So ayan po siya guys. Ayan. Okay. Alright. Ayun, no? Ayan, so Xiaomi. Ayan, yung logo ng Mi. Ayan. Tignan natin kung anong model. And ayan, WXJS02YM. Ayan, yan yung model number. But anyway, sige, buksan natin, no? Paano ba siya buksan? Ayan. So sealed pa yung dalawang niya dito guys. Ayan, so tanggalin lang natin yan. Okay, ayan, saka natin i-try na buksan. Paano ba siya buksan? Anyway, dihila yata. Yeah, I think dihila. Hindi. Teka, hanapin natin. Ay, selyado to. So, I think dihila talaga. Ayan. So, yan po yung mouse. Ayan. Okay. So, kailangan talagang sirain to. Ito. Ayan. Kailangan punitin para maganda ang paglabas natin dun sa ating keyboard. Ayan. Wow. Alright. So ito po. Ayan. So ito po yung dalawa. Ayan. And okay. User manual. Ayan. Chinese po lahat. Ayan. Okay. So wala siyang initial na battery. Yan lang po yung natin dito. Wala siyang initial na battery. Ayan. And sige. So but we don't know, no? Baka andito din. Andito din sa may Ayan, so ganda ng niya, no? Cellophane niya. Okay. Tapos natin siya.
And then try natin buksan ito, baka may initial na battery siya. Yun na nga. Ayun na nga. Ayan, so may initial na battery. Dito na. So tatanggalin na lang ito, contact niya. Ayan, para mag-on yung keyboard. Ayan. Lock natin ulit. So yung pag-lock nito. I think ganun. Close. Yun. Wow. Ayan, no? So ang ganda ng ano, soft yung mga keys. Ayan. Pakita natin. Ayan po, no? Ayan. Okay. Ayan, no? Ayan. So wala nang ano, wala na tayong ano yan, montage at mga nagagamit nating mga ayan. So yan yung likod na mga music na CCPR din lang. Sa ganutan lang. Ayan. Ganito na lang, wala montage. Okay. Ayan. So mouse naman niya ito. Ang dami ko ng ayan. So kailangan natin tanggalin yun. Ayan. So ito po yung mouse. Wow, maganda din, no? Maganda din sa kamay. Okay. Open natin. Okay, same din lang, no? Meron siyang ito, cover. Then remove lang po natin siya para magamit natin. Okay, so ito po yung transmitter niya. Okay, yan. So mga oldies na ano dito. Yan. So isa na lang po, no? Hindi kagaya noon na dalawa yung transmitter, no? Isa sa mouse, isa sa keyboard. But ito na nga. Yan. So yan po yung ating Xiaomi wireless keyboard mouse. Nga natin baka may model dito mas ano. Anyway, yun guys, no? So Xiaomi po keyboard mouse wireless. Ayan, may battery pala siya. Okay. Ayan. Alright, so yun guys, no, ang ating video for today, and thank you very much po for watching. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, YouTube channel, yan, please do so. Please like this video, and of course click on the subscribe button. Ayan. So sa mga nanonood naman sa Facebook, ayan, so paki-follow na din po, no? I-follow itong page natin para naman na dumami yung mga followers natin, no? Para at least medyo ma-convert natin into alam niyo na at least pwede tayong kumita dito sa mga video. Shadow yung ano ko mismo. But anyway, ayan. So thank you ulit guys very much for watching, no? And hintayin lang po natin mag 8 minutes yung video. Yan, salita ko ng salita dito para mag 8 minutes yung video. But ayun, so sa seller natin, no? Okay, ayan. So ang seller po natin dito, legit seller natin sa Lazada is ayan, si Benjamin Navotas, sabi dito, no? Xiaomi sold by Xiaomi Club PH. Ayan. Shout out po sa Xiaomi Club PH. Yan, legit seller po ng legit po yung pinadala nilang Xiaomi wireless keyboard mouse. Ayan. So nakikita nyo din po yung muso sa likod ko. Ayan. Nagbebenta din po tayo guys ng Muso, and brand ambassador po tayo ni Muso. So kung gusto niyo pong bumili, yan, you can message me. Send ko po yung link, yan, para at least diretso po kayo sa page ng seller ko, no? Seller page ko. Ayan. So thank you very much guys ulit, no? And please don't forget to like and subscribe ulit sa ating video, and see you again guys on our next unboxing video. Bye guys. Ciao.